Actually, nandito kami ngayon ni Macy sa Boracay. Nag-celebrate kami ng anniversary. 4 months na ako hindi nakapag-vlog. Kasi nga, sobrang busy. Kasi kakaaral. As in, wala talaga akong time para mag-edit. Kung hindi man, sobrang low moral ko nun. Pero ngayon, okay na okay. Kasi natuto ako mag-aral talaga. In a hard way. Sinabihan ako nun ni Ma'am George na dito ang style of teaching hindi spoon feeding, so you have to study. Kasi once na hindi mo kaya yung face ng pag-aaral dito, is pwede kang tanggalin sa training. So ganun sila. Kumbaga, kaya kanabahan ako kasi my God, yung mga students dito, baka mga top sa school nila o mga tapos di ako makasabay. So doon ako kinabahan. So sabi ko, try ko muna mag-entrance exam. So nag-entrance exam ako, which is yung compass test. Bali yun yung first exam. Tapos yun nga, nakapasa naman sa compass test. May briefing kay ma'am, sir, itutuloy nyo ba? Siyempre ma'am, sabi ko, tutuloy ko. Noon medyo, yung sinasabi niya sa akin, medyo high moral. Sige, hindi, kaya ko yan. So yung entrance exam, yung compass test, 8,000 pesos. If nag-fail ka, you can retake mga after 2 months. Tapos, if pasado ka, you can continue with the payment. So mga 32K. 32,000 USD yung kailangan mong bayaran. Full paid yun. Once na makabayad ka na ng full, enroll ka na nila sa online training, which is yung CBT. Maganda yung CBT, maumpisahan mo na. Yung time ko, hindi ko masyadong ginawa. Pagka may free time ako, parang nag-spend time ako sa family. Ang hirap pag sabihin ng CBT, nag-study pa ako ng procedures and abnormal procedure system, yung gano'n. So dapat tinapos ko na nga CBT. Pero anyway, sobrang haba kasi nun sobrang haba. So effort talaga siya. Tsaka kailangan pang intindihin. Tapos after nun, so magte-training ka na. Ang first na ginawa namin, yung first is yung joke. Jet orientation course. Bali doon tayo doon yung first flight mo. So ang sarap ng feeling ng joke kasi ito yung first time makahawak ng simulator talaga ng Airbus. Ayun, sarap ng joke. Thank you. Thank you. So yung second namin yung multi-crew course, yung CC, multi-crew course. And then yung next na ginawa namin is ground school with Captain Carvajal. So ground school kami ng systems, tapos performance, and tsaka tinuro yung mano-mano na pag-compute ng performance sa weather, landing distance available, pagka one engine out, yung mga yun, basta everything na nasa QRH. Tsaka yung systems, yung basic, para ma-integrate namin kasi sa CBT, hindi mo masyado maintindihan eh. Dalawa. So
after nun, bali, CPT, CAE Procedures Training. Check nila yung procedures mo kung tama. So dito, pag mali yung call-outs mo, mali yung phraseology mo, tapos may nakalimutan ka na procedure, you're below standard. And makikita mo yun sa grade mo, isusulat yun na ang instructor. So dito, medyo dito ako nahirapan kasi sabay-sabay yun. Procedures, tamang pag-gradyo, hindi pa naman kami sanay mag-gradyo ng Manila. Tapos may clearance delivery pa. Sa Plaridel wala naman ng clearance delivery doon. Parang chocolate, parang white and ka. Yun Ayan, yung sa gitna. may isa pa. Yung ubod. Ubod. Try nyo. Ayan ba yun? Eh, ito, maliit. Gusto mo malaki talaga? Wait lang. Kaya tikman ko natin sa libo eh. To bound for Manila. Gate 2, estimate boarding sir around 1 o'clock and you're seated together off at the side. So ayun nga, yung CPT, hindi pa ako tapos. Ito tuloy ko nga eh. Lagi ako na-interrupt. So yung CPT nga is basically yung procedures mo from start to finish. So ito normal muna, CPT 1. Sa 2, may fault ka na. So hindi mo pa tapos aralin yung normal procedures from start to finish. Bibigyan na kayo ng fault. So may mga fault na. So ikaw, naisip mo, ano ba yung normal procedure na kasi ganito? May makalimutan ka, hindi pa kabisado. So talagang struggling. So kaya muntik ako nag-quit dahil dito kasi siyempre sabihin, hindi ako naka-face para cool. Hindi kasi napapatingin ako sa sa screen. So, tapos, ayun. Dito muntik ako mag-quit. Kinausap ko yung wife ko. Sabi ko ayoko na. At ito kasi yung time din na kung saan na-dengue yung anak ko, si Bale. Kaya hindi ako nakapag-aral. So, na-delay ako ng ilang days na hindi nakapag-aral kasi umuwi ako Manila. Instead na i-aral ko siya, umuwi ako Manila para tignan ko syempre yung lagay ng anak ko. Ngayon, so na-delay ako. So na-delay ako ng aral. Tapos, ayun nga, sobrang kasi pagdating ko ng sim namin, pagdating ko ng pag nakita ko ng instructor, di ako nakapag-aral. Syempre nagagalit. Pero di mo naman pwede sabihin na hindi po ako nag-aaral eh. Pero may mga so hindi pa rin siya excuse. Kaya lang, as a father, hindi ko naman pwedeng hayaan lang yung anak ko na nasa ospital na wala ako doon, di ba? Anyway, so yun, naka-adjust ako. So, kaya nung full flight, okay na ulit yung aral ko. Kaya doon na ako nag-enjoy ng full flight. So, after nung CPT, exam kami ng CAAP, tapos exam kami muna ng school, TKE, technical knowledge exam sa school. Then after nun, exam kami sa CAAP. Pareho naman, nakapasa naman. So, eto, dapat resourceful ka. Tsaka dapat magtutulungan kayo ng mga batchmates mo sa resources, kung ano yung makukuha nyo na may mga reviewer, gano'n. So, tulungan dapat. Tapos sa CAAP, yun din. So, ano yung mga lumabas sa mga seniors nyo, magtanong kayo. Kami gano'n, nagtatanong kami sa mga seniors namin para kahit paano alam namin, expected namin kung ano lalabas sa exam. Kasi mahirap talaga. Mahirap ang exam. Mahirap ang exam sa PAAT, lalo na.
clear for takeoff. Positive climb. Hirap. Sa pura. Kita mo na nga yung ano, Ito may airport. clear Yan. water talaga. May airport na yan. So after nun sa PT, bali ano na, full flight. Kasama mo? So after nun, full flight. Sa full flight, sobrang enjoy na kasi alam ko na yung procedure eh. Naka-shade ka every time mag-vlog. Nakakatawa. Hindi kasi nga napapatingin ako dun sa screen. Gusto ko nakatingin dito lang sa na ano yung nalilit na ano ko, nawawala ko sinasabi ko. Anyway, full flight. Okay na sa full flight kasi may idea ka na parang inulit mo lang yung buong CPT na. Confident na ako ng checkride kasi paano alam mo nang mali pa rin may situational awareness ka na dun sa aeroplano na yan. Tapos alam mo na kung paano MCDU, nakapag-practice ka, nakapag-practice na kami kung paano sa MCDU. Tapos yung normal, kumbaga nagawa na namin na malinis. Tapos yun yung mga announcement, okay na rin. So yung full flight yung pinaka-enjoy for me. Thank you. Love tubig. Bless muna ni Mami. You hold hands, Mami. You hold hands, Mami. You show. You show. Open the door. It's not. Wow! What's this? It's a heart. I love you, Mommy. Oh, thank you, Bale. Wow, hug. Ikaw ito? Ha? Thank you. Let's see the flying balloon on the... Gusto ko palang mag-thank you nung nga yung check ride kay Captain Segovia sa pag-stand in sa amin. Tapos si Captain Medina, siya yung nag-help sa amin dun sa simulator. Tapos si Captain Locson, siya yung sa CAAP check ride namin. Tapos gusto ko rin pasalamatan lahat yung instructors namin. Si Captain Bertulfo, Captain Madrid, Captain Benzon, Captain Estrada, Captain Domingo, si De La Cruz. Siya yung pinakatatay namin kasi siya yung pinakamaraming session sa amin. Si Captain Carbajal. Maraming salamat sa inyo, sir. Sila lahat yung nag-handle sa amin. Gusto ko rin pasalamatan yung mga nag-influence sa akin. Siya yung nakatulong sa akin dito. Morally, saka yung pag-desisyon, si Captain Ruben Gal, alam mo na yan, sir. Tapos si Captain Juan Miguel Salvador, pagbigay ng tip sa akin kung paano makapasok. Tapos Sir Nico, Sir Polgo, yan, mga nakaka-chat ko na ang pinakamalaki na tulong din talaga sa akin si PAAT. Sobrang laki ng tulong niya sa akin. Gusto ko rin pasalamatan si Sir Lawrence, Bartolome, and ang babait niya, Sir Marlo, Bartolome, si Cheska, tapos si Sir Marlo and si Sir Lawrence, mga ano sila, Airbus 320 na FO natin sila. Tapos, ayun, thank you din kay Kuya Genesis Bernardo sa pag-inspire sa amin, at saka Daniel at saka si Joshua. So, mga yan yung mga circle na ano na nakakatulong sa amin.